Pinakat ng maliliit kasi ayaw ni daddy yung madudurog ang buto. So yung mga ganyan lang, malalaki lang talaga. Yun. Medyo matigas pa nga eh, pero talo-talo na yan. Lalambot ka rin sa sa mainit. Bibili na nga ako ng stand para naipapatong kayo ng maayos. Mayaman pa kayo eh. Kung saan ko lang kayo pinapatong, di ba? Yan, katulad yarn. Nako, good luck, girl. Pag yan, nalaglag ang camera mo, goodbye ka na. Goodbye sa vlogging career mo. Charot! Teka, ayusin lang natin. Meron yan. Manalig tayo. Na makakatayo kayo. Ayan. Huwag lang kayong dumausdos talaga. Diba? So, bawang, tsaka sibuyas. Buti meron ako na itong induction. So, pagka ganyan na nauubusan talaga ng gas, may pang emergency. Pero ang tagal ng gas namin inabot siguro ng 4 months. Yan kasi niluluto ko lang naman ulam at yung rice namin nasa rice cooker na. Tapos yung pagkain ng dogs, once a week lang naman ang luto. So anong meron? Mag-ano tayo ngayon? Alam niyo na ganun lagi ang ko guys. Tagal multitasking. Yan, umalis daw si Bunso. Sige, maya na lang. Naka-order ko sana ng gas eh. At habang nakasangkot siya yung kunin natin mga veggies. So, bell pepper. Yan. Gamitin na natin to. Ano pa ba to? Manik-anik pa no? Yung plastic pa. Saan na yun? Yung patatas ko asan? Wala pala dito. So, bell pepper. Ay! Dito pala yung mga patatas. Excuse me. Diba? Mga plastic kasi inano ko yan nire-recycle ko. Pang lagayan ng mga tira-tirang mumu, mga panis na ulam. So, ito yung potato and carrots pa. Kita nyo. Meron ng bumbit nakalimutan kong ilagay sa ref. Ilagay ang mga bumbit na ito. Saway. Bango na. Lagot. Mukhang wala akong tomato sauce
Ayan, gamitin natin tong Mamacita's Caldereta sauce mix. Pero masarap niyan. May tomato sauce pa rin. Kaso, yun na nga ba sinasabi ko. Wala tayong tomato sauce. Tignan natin sa taas kung meron. Manghingi tayo kay Nene. Ano lang gagamitin ko guys? Crushed tomatoes. Ano ko na lang. Blender ko na lang para maging puree. Or mapino. Kahapon na tayo yan. Nung isang araw. Nasa SM. Mag-grocery sana kami kaso yun. Nakaramdam ng ng pagbabanyo. Kaya ang nadampot ko, Quaker Oats lang. Pwede na rin pala. Ano na siya, guys? Pardon. Oh. Puree na din siya. Hindi ko na pala kailangan i-blender ko pa sana eh. Pero, ano na rin naman siya. Pinong-pino. So, pwede na ito. Yan. Nagad ako ng water. Tapos, yung Mamacita's nilagay ko na. Para manote na yung niya. Yung lasa. Then, lagay na tayo ng tomato sauce. Karati lang muna. Mamasobrahan eh. Tapos, ayan lang natin lumambot yung pork. Hanggang sa nagpo-fall off na talaga siya sa bones. Ayan. Pero bago mangyari yun, kailangan ilagay natin yung mga gulay. Ayan. Pero mamaya na. Ayan, luto na guys. Kaso, hindi siya nagmamantika. Dahil siguro sa puro laman yung pork. Masarap sana nito yung medyo nagmamantika, diba? Kaso kanina ko pa to, pinapakuluan. Ayaw niya magmantika. So, okay na yan. Mamadurog na ng bongga yung meat. Tsaka yung potato. Pero kaya ng daddy mo, ganyan kumuha ng kanin. Bakit po? Ni-scoop yung ibabaw. Yan, kakain na daw siya. Pangatlong kain mo na ngayon yan, Marang gutom, Kulang yung Ano? Chorizo tsaka itlog. Sige. Kain ng kain para tumaba. Diyan ko na ilagay? Potato. Siyempre. Carrots. No way. Diba? Sabi sa inyo Tikman mo baka maanghang. Okay yan. Masarap po mga. Dito na ako sa shop guys. Grabe nangangarag ako sa Ang lakas ng Rosmar product. As in, yung kakarating lang kagabi. Ayan. Na din. Na-steal din sa akin agad ng ng downlines ko. Kaloka. Itong mga niya yung mga soaps niya. Napakalakas sa retail. As in sa Shopee. Nakakatuwa. Pero may big na yan. May big size na yan. 135 grams. Ayan. Available na rin. Tapos guys, sa TikTok shop baka mapagawi kayo sa TikTok. O shopping kayo doon. Available yan. And then tong sa naman. Sa Australia. Ayan pa lang. Tapos yun. Yung iba. Oh my gosh. Hindi ko alam. Magsisimula. Pero nakakatuwa, diba? Kasi yan ang bumubuhay sa atin. PC, ang daming products, guys. Ayan, yung sa sa Australia. Tapos nandito pa ibang stocks. Yan, ayun. Diba? Restock bago tayo bago tayo umuwi tama, Bicol. Ayan, tapos may bagong pampapayat, Hickory Slim. Yan. Ang bigat niya in fairness, Hello, guys. So, kakaakyat ko lang. Hindi. Kasi, di mo na buy at your own risk unless may dun. May sizes. Tapos, mali talaga yung size na Wala na. Di mo na mare-return yun. So, ayun nga guys, it's 9:35 na. Kakaakyat ko lang. Grabe yung overtime na naman kami. Actually, kulang pa 2 box pa lang yung naiba-box namin ni Chia. Kasi yung iba, oh my gosh, today! Ipis! Yung ibang order niya is palata. So, ayan.
Yan. Tapos ang ganda nung ano, nung bagong moisturizer. May pagka-pinkish siya, guys. So, nag-i-stain siya sa ano, sa face. Kaya hindi tayo mukhang haggard ngayon. Anyway, wala tayong ulam for today's video. Kasi wala kaming gas. So, ayan pa rin. Tuna. Tapos, hindi ko nga alam yung orderan eh. Sinenemegay sabay ako bukas. Tapos, binigyan ako nung ano ko, nung district distributor ko ng ano, ng Our Kitchen Spicy Adobong Tinapa. So, ay hindi, may ulam tayo. Ito pala, calderettes. We have ulam pa oh. So, meron pang, ilang pang laman to? Dalawa pa. Oh. Ha? Ako naman may ano dyan. Okay na sa akin yung tinapa. Ay, yung pusit, initing ko na lang. Oh, may kanin. So, solve na yun. Daddy sabi nila, magdasal ka daw. Para? Bago matulog kapag ka nanonood ka ng ano, ng horror movies or mga paranormal kasi. Pati sa panaginip, nadadala mo yung takot eh. Sumisigaw ka bigla eh. Di lalabanan ko sila. Pero, Ano? oo nga, di ka pa rin nagdadasal kasi pag ano eh. O, di magdasal. Oh, ano yun lang na pag yung ano, may time na pag hindi ka makagalaw guys, parang napaparalyze yung ano mo, yung katawan mo. Tapos hindi ka hindi pa talaga magalaw, di ka makapagsalita. Wala, lobat din eh. Ayun, nagpalit ako ng battery kasi lobat na. So anyway, may ganun nga 'di ba na parang minsan na paparalyze tayo sa ano, sa pagtulog yun na naginip ka, tapos parang may nakadagan sa'yo, nakadagan sa buong katawan mo na hindi ka makagalaw, hindi ka rin makasigaw. Yun, minsan nangyayari sa akin yung kapag hindi talaga ako nagdadasal guys. Kaya lagi na yan, bago matulog, magdadasal. Kasi ayan, nandyan naman yung mini altar namin. So after ko mag-freshen up, dadaan ako dito po pumasok ng ano, ng kwarto, magdadasal na ako. And then kapag nakahiga na, magdadasal pa rin ako. Nakakatakot mamaya, di ba? Bangungutin tayo. So anyway, ayan, kain na tayo. Initin ko muna dapat initin. Ayan, magla-live pa dapat ako ngayon eh. Para ipakita yung mga bagong product. Kaso, pagod na ako guys. Pahinga naman. Huwag sobra-sobra. Tomorrow na lang siguro. Ayan, skincare time na. Then, pahinga na. Or sagot-sagot ng mga inquiries habang nanonood kami ng net.